Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katiknoy. Meron po naman tayo ngayon gagawin OPPO A3S. Ang issue po niya mga katiknoy, yan po basag na basag po siya. Pero bago po natin ito gagawin, i-charge po natin para malaman po natin kung ang motherboard na ay buo. So ayun mga katiknoy, makikita nyo po, ayan buo po siya. So umpisahan po natin ang paggawa nito. Dahil meron pa po nitong LCD mga katiknoy na nakakabit pa po sa frame. Yun po ang isasalpa ko dito. So wag na natin patagalin mga katiknoy, umpisahan na po natin yan. Pero bago yan, intro muna. So ayun mga katiknoy, umpisa na po natin to kung paano po natin to gagawin ang basag na cellphone na OPPO A3S. Dahil wala pa akong LCD ngayon mga katiknoy, ang meron pa akong LCD dito yung nakakabit pa po sa frame. Kaya kailangan ko pong baklasin to lahat ng pisa para mailipat ko po doon sa may nakakabit na po na LCD sa frame. So ayun mga katiknoy, siyempre una-una tanggalin mo natin ang pinakatakip ng cellphone niya para matanggal po natin ang lahat ng mga pisa niya. Una, tanggalin mo natin mga katiknoy ang mga tornilyo ng cellphone at gagamitan po natin ng mahiwagang screwdriver po na siya po ang pangtanggal po sa mga tornilyo na nakatakip dito sa motherboard ng cellphone. Dahil hindi po natin yan kayang tanggalin ang battery ng cellphone kung andyan pa po yung mga nakatakip sa motherboard. At ito naman mga katiknoy ang pinaka-speaker ng cellphone na tinatanggalan po natin ng mga tornilyo. So kailangan po natin baklasin po lahat ng mga napisa dito na nakadikit mga katiknoy sa pinaka-frame niya, dahil ililipat ko po yan doon sa frame na nakakabit na po ng LCD. Dahil wala pa akong nabili ngayon LCD, kaya yung po ang sasalpakan ko yung frame na may LCD na po siya na dati. So kailangan po natin baklasin lahat ng mga pisa dito mga katiknoy na nakakabit sa frame niya.